So hello guys, so PMB Vloggers once again. So my name is Liz. So welcome po ulit sa ating YouTube channel. Welcome sa ating Facebook page account, no? So ayan guys, so tuturo ko sa inyo ngayon guys paano natin natatanggalin, paano natin alisin yung ating mga community standards on against spam violation dito sa ating mga Facebook account. So maraming mga nagtatanong sa ating guys na hindi nila alam. Maraming nagtatanong na paano ba nila aalisin. Hanggang ngayon hindi pa rin daw nila nabubura, hindi pa rin nila natatanggal yung kanilang mga violation dito sa community standards against spam, no? So ayun guys, so ito yung magiging topic natin for today. So tuturo ko sa inyo ngayon step by step kung paano nyo ayusin. So simulan nyo guys, panoorin nyo, simulan nyo hanggang dulo para at least magkaroon kayo ng idea kung ano yung tama nyo gawin, kung ano yung dapat nyo gawin. And huwag nyo guys kalimutang mag-like kung hindi pa kayo nakapalo sa aking page. So ipalo nyo ko guys para ma-update ko kayo sa mga next na videos na ating gagawin. And make sure guys na nakasubscribe din kayo guys sa aking YouTube channel dahil doon po tayo nag-upload ng mga longer videos regarding po dito sa Facebook Reel. So ayun guys, huwag na nating patatagalin. So simulan na natin itong tutorial na to. Panoorin nyo guys, simulan nyo hanggang sa dulo. So, let's go! Every time na nagkakaroon ka ng ganitong violation guys, make sure na naayos mo na agad ito. Dahil kapag hindi mo inayos ito agad, possible na next na mangyari yan sa'yo, magkaroon ka ng restriction ng ganitong post against community standard. So next yan guys, warning na ibibigay sa'yo. So once na hindi mo pa rin naayos yan guys, sa pangatlong pagkakataon, so possible na disable yung account, diba? So restricted then ma-disable na yung account mo. So sa mga na-disable yung account guys, every time nagkakaroon ka ng violation, make sure na talagang hindi mo pinapatagal. So inaayos na kagad. So paano ba ito ayusin guys, no? Yung post against our community standard, yung gawin mo lang dito guys, once na nagpapak yung notification nito sa yung Facebook account, so i-click mo lang ito guys. Yan, basta click mo yan guys. So ito yun, dito ako nag-share ng aking video sa may reels and short video. So possible kasi guys ito hindi ako in-accept. So make sure guys na once na nagkakaroon kayo ng restriction sa mga ganitong group, so much better na mag-leave na kayo dyan. Kung nakapag-join kayo dyan, so leave na kayo para every time na mag-share kayo, hindi na ito maisasama, no? So pwede kayo mag-leave dyan guys anytime. Then next kong gagawin dito guys para matuloy mo yung pag-aayos nito, so click mo lang yung see option. So ito yung guys, ito yung violation na binigay sa atin dahil sa pag-share natin ng post dito sa reels and short videos, no? So next mo gagawin dyan guys, so click mo lang yung continue. Sabi ni Facebook, so kailangan mo lang uli gawin dyan. So next mo lang uli, click mo lang yung continue. Then ito uli yung kanyang mga paalala. So ito yung kanyang mga information na dapat talaga iwasan, no? So minsan hindi po talaga maiwasan dahil every time na nag-share tayo ng ating mga post, so possible na nagkakaroon tayo ng ganito. Kaya daman advice ko nga guys sa inyo, so every time na nagkakaroon ng violation, so ayusin na kaagad para hindi lumala. So next mong gagawin dito guys, so click mo lang uli yung continue. Then ito yung sinasabi ko guys, na mayroong dalawang option para ma-delete yan. Kasi yung sa mga nagtatanong, hindi nila ma-delete, hindi nila matanggal yung violation. Kasi guys, dito hindi nyo to nasunod tong process na to. Dito yung disagree with the decision, then secure account. So dito guys, lagi kong ginagawa dito is nagdi-disagree ako. Kasi ang nakalagay dito sa disagree with decision, we use your feedback to make improvements or future decision. So dito naman sa secure account, if you didn't post this, we are not secure your account. So nakapag-post naman talaga tayo, kaya gagawin natin dito disagree natin yung decision. Okay, so click natin yung disagree with decision. Yan, click mo lang guys yung continue. Yan, so ito guys, nag-notify sa atin si Facebook. So sabi niya rito, you disagree with decision, thank you for your feedback,
we use it improves our future decision. So kapag kinerik mo guys yung view community standard, so mare-redirect ka doon sa mga community standard na pwede mong basa-basahin para may matutunan ka kung ano yung mga pinagbabago ng Facebook. Then next mong gagawin dito guys, so click mo na yung close. Dito nag-reply na si Facebook sa support inbox message, no? Sabi dito, you disagree with the decision. Thank you for feedback. We use it to make improvements on future decision. So ito na yung sinasabi guys na nasa support inbox na. So anytime pwede mo yan i-delete. So sa mga nagtatanong guys, bakit hindi nila ma-delete? So ito yung dahilan doon guys, yun yung dahilan doon kung bakit hindi nyo na-delete, hindi nyo dinaanan tong proseso na to na mag-disagree. So gawin nyo, kung mahanap nyo pa yung notification na nagkaroon kayo ng violation, so i-click nyo guys, simulan nyo sa simula hanggang sa matapos. So paano ba tayo makakasiguro na talagang nawala na na yung decision na yan is pwede nating i-delete? So ganito naman ang gagawin mo guys. So punta ka naman sa iyong Facebook sa iyong Google account, no? Google Apps yan, click mo naman yan. Then dito sa Google Apps guys, dito maglalagin ka ng iyong Facebook account, no? So search mo muna dito yung www. By the way, check muna natin guys, no, kung yung violation na is pwede na natin i-delete. So balik na muna tayo sa ating Facebook. Yan. Then punta ka lang dito sa may bandang itaas na yan. Punta ka guys sa help and support, then click mo to guys yung support inbox, then click mo tong your alert. O di ba guys, so ayan, ayan yung violation natin. So nandyan lang po yan sa your alert kapag hindi natin yan tinilit. Okay, so pag tinilit mo yan, so ito yan, o yan yan, nag-disagree tayo. So kailangan nating ma-delete yan para mawala dito sa yung support inbox. Ayan, nakasawa yung your alert. Diba? So paano mawawala yan? So yun na nga guys. So punta ka lang sa yung Google Chrome Apps. Then search mo lang dito ganun. www.freefacebook. So ayan, nag-pop up na sa may bandang isa, dalawa, sa may pangatlo. So click mo na lang yan guys. Then i-search mo yan, www.freefacebook.com. So once na na-search mo na yun, so ito naman yung lalabas. So i-click mo naman to guys yung MBC Facebook. Yan, so click mo yan, MBC Facebook. Yan, so once na lumabas ng MBC Facebook guys, ito yung sinasabi ko na kailangan mong mag-login dito. So since naka-login dito yung isa kong account, so gawin ko magla-logout lang ako. So paano ba tayo mag-logout dito? Click mo lang tong menu guys, yan, menu. Then sa may bandang ibaba, ayan, makikita mo dito guys, log out. Ayan, log out. Doon, pag log out na ako, so ilalagin ko naman dito yung isa kong account, itong JCS Martinez, dahil ito yung nagkaroon ng violation, no? Ito yung shinare ko na nagkaroon ng violation, shinare ko yung aking mga video, so nagkaroon ako ng violation doon ako sa against community standard. So i-click natin itong JCS Martinez. Next mo naman ang gagawin dyan guys, make sure guys na nakalogin po ha. Ito po yung magiging itsura nyo kapag nakalogin na yung inyong account, no, dito sa Google Chrome Apps. Then i-click mo naman guys yung menu. So once naman click mo yung menu, so scroll down mo lang sa bandang ibaba. Yan. So hanapin mo guys yung help. Ito guys, so ito help. Then i-click mo yung help. So once na-click mo yung help guys, so hanapin mo naman yung support inbox. Ayan, so click natin yung support inbox. So ito na yung guys, so na-close na siya. Ayan o, oh. Your post goes against our community standard on spam. So nakalagay dito, close, kasi nga nag-disagree tayo. Pero kung yun na hindi mo guys nasundan yung proseso at hindi ka nag-disagree doon sa dalawang option, alin man doon. Pero yun nga guys, ulitin ko, usually ang ginagamit ko po doon is yung mag-disagree. Kapag hindi mo guys nagawa yung proseso na yan, open ang nakalagay dyan, hindi po close. So once open ang nakalagay dyan, hindi mo po madidelete yan. So ayun po ha, sa mga nagtatanong bakit hindi nila madelete,
baka po hindi tama yung proseso na ginawa po ninyo, no? So sundan niyo po ang video na ito, panoorin niyo, simulan niyo hanggang sa matapos para sure po tayo na ma-delete niyo po talaga yung vibration. So ano ang gagawin natin dito next? So ang kailangan mo lang gawin guys, i-click mo lang po yung see full message. So once na na-click mo yung simple message, so hanapin mo sa may bandang ibaba guys, ito nakalagay dito, you disagree with decision, thank you for your feedback, we use with make improvements on future decision. Okay, so sa may bandang ibaba nakikita mo guys yung delete, so i-click mo yung delete. Dan, so after mo ma-delete, so ito guys, meron ka pang isang gagawin. Kung nakikita mo ito guys yung delete message, yan ito, i-click mo din yan. So ayan guys, kung makikita po ninyo na delete na po yung restriction na nangyari dun sa ating pag-share ng post, ano? So paano naman tayo nakakasiguro guys na tanging deleted na naman yun? So punta ka sa iyong Facebook apps, dito, so your alert, i-refresh lang natin kasi kanina naka-store yan. Lang uli yung hamburger icon yung may guhit-guhit. Yan, then pasok pa lang uli guys sa dito support inbox. So once na click mo yung support inbox, so ito yung lalabas yung report about others, your alert, other. So i-click natin yung your alert kasi kanina kung nakikita nyo may naka-store na violation. So kapag chinek natin ngayon guys, so ito naman ang mangyayari dyan, click natin yung your alert. So ayan guys, no violation, thank you for helping Facebook safe for everyone. So ganun lang kadali guys, kaya kung ikaw guys hanggang ngayon hindi mo pa rin nasosolve yung problema mo, hindi mo pa rin nadidelete yung violation mo for post ghost against our community standard, so panoorin mo guys yung video ko na to, simulan mo hanggang sa matapos kasi kapag hindi mo siya nasimulan at hindi mo nasunod yung tamang proseso, so malamang ganun pa rin ang mangyayari. So hindi mo ma-delete yung iyong violation. So ang mangyayari dyan guys, next na magkaroon ka ulit ng violation kung ikaw ay nagkaroon ng ganito, ghost against community standards. So ang next na guys, ang ibibigay na sa'yo na violation dyan, warning. Diba? So wa-warningan ka na. Ngayon, hindi mo pa rin na-delete to guys, hindi mo pa rin naayos to, hindi pa rin ganito yung itsura ng yung your alert. So ang sunod dun sa iyo, warning guys, mangyari dyan, bibigyan ka na niya ng restriction, magkukulay pula na yung bandera ng iyong Facebook account. So kapag warning, kulay dilaw, kapag na-restricted na siya, kulay pula na. Then, hindi mo pa rin naayos, hindi mo pa rin nagawa tong video na to, hindi mo pa rin sinundan, mali pa rin yung paggagawa mo. Ang sunod guys, disable, kulay pula. Sorry, sad to say, disable na. Okay, so una, ma-restrict ka. Pangalawa, magkaroon ka ng warning. Pangatlo, ma-disable, magkulay-kulay yung iyong Facebook account. Then, ang next na, kapag hindi mo pa rin tumaayos, ulitin ko, disable ka ng iyong Facebook account. So, ayun guys, no? So sana nakatulong sa inyo sa mga na-disable yung account. So, huwag yun ang ulitin yung mga ganitong pagkakamali. Matuto tayo sa ating mga experience, no? So, yun lamang guys, no? So sana nakatulong sa inyo at kung huwag nyo guys kalimutang mag-like, share, and i-follow nyo ako guys para ma-update ko kayo sa mga next na videos ko pang gagawin. And pwede nyo rin ako guys i-subscribe sa aking YouTube channel dahil doon po tayo nag-upload ng mga longer video regarding po dito sa Facebook Reels. So yun lamang guys, maraming salamat po, God bless us, bye bye.